Chino! Opa. At ako'y nagbabalik. Nagbabalik na po ang Spicy Opa muna si DJ Kim Chino para tapusin ang ating nasimulan. Para alamin kung talaga nga namang ano bang intensyon ng lumalandi sa akin. Wow! Eto na, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa muna si DJ Kim Chino. At diba sabi ko sa inyo, ibibigay ko ang 3 senyales na gusto ko lang takman. Tikman nang lumalandi sa'yo. Ito yung sinasabi natin na ano bang intensyon? Bakit ginugulo ako? Ano bang intensyon? Bakit gabi-gabi ay umaaligid ka? Tignan natin. Sabi ko kanina, mahal, recap na tayo . Gusto ka lang tikman yan kapag inconsistent makipag-usap. Ito yung sinasabi natin na bakit parang may schedule ang paglambing niya sa akin. Bakit may schedule kapag ako'y kinakausap? Hindi naman ako call center agent pero bakit parang graveyard shift ako? Diba? Ito yung sinasabi natin na madaling araw o di kaya kapag 9pm o 10pm ay jong-juwa ako pero ginagamit niya to para makuha ang loob ko. Minsan, kapag vulnerable tayo ay talaga nga namang jowang-jowa tayo. Kapag vulnerable tayo ay talaga nga namang gusto natin ang lambing. Diba? Ang dali mong makuha kapag gabing malamig. Diba? Ay nako, sinasabi ko sa inyo, ang pakay niyan hindi pang forever. Ang pakay niyan, panandali ang init. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, mahal, gusto ko lang tikman yan kapag takot sa salitang commitment. Siyempre, ito na yung papasok na kung saan parang gusto niya na makipagkita, parang masyado na siyang touchy, parang gusto niya na ng physical touches, pero kapag tinanong mo, ano bang pakay mo? Ano ba tayo? Pwede bang maging tayo bago ko ibigay? Ay nako, biglang magse-segue yan. Biglang iiwas kapag sinabing pwede bang tayo muna bago ko ibigay. Ay nako, gusto lang makascore niyan. Gusto lang magkaroon ng tantos sa kanyang koleksyon at ang tawag sa'yo o di kaya turing sa'yo ay one of the many. One of the many sa koleksyon niya. Ay nako, wag kang papayag. Huwag kang papayag na ibigay sa kanya ang lahat, ang sarili mo, lalo na't hindi naman kayo. Uso yan ngayon yung mga nagtitikiman pero walang label, kaya huwag ka na makiisa. Eto mahala, pangatlo't panghuli. Gusto ka lang niyan tikman kapag laging in heat. Kapag sinabi nating in heat, alam mo naman na laging papunta doon ang kanyang topic. Alam mo naman na laging sensual ang kanyang ino-open. Laging sensual ang kanyang body languages. Ito yung sinasabi natin na imaginein mo, hindi mo palubusang kilala pero gusto ka ng masolo. Mahirap yung ganyan sa panahon ngayon na kung saan ang daling makahanap ng kalandian. Siyempre, wag ka nang sumali sa trend na gano'n. So, mas okay na rin mag-invest ka ng resources mo, ng oras mo sa taong okay ang pakay sa'yo o malinis ang intensyon. Kasi ang hirap ngayon sumugal. Ang hirap sumugal ngayon sa taong gusto lang pala ay tawag ng laman. Diba? Naku ang akin lang naman, mahal, kung ibibigay mo na rin lahat, might as well doon na sa taong nakikita mo na panghabang buhay. Doon na sa taong alam mong aalagaan ka after makuha ang matamis mong diba? Sa panahon ngayon, utang na loob. Ibigay natin ang ating sarili sa karapat-dapat at worth it. Kaya wag mong ibababa ang standards mo. Wag mong hahayaang maging masaya ka at maging kontento ka sa bare minimum. Diba? Wag mong hahayaang sayangin ka ng mga temporary people. Kung ikaw ay susugal, doon ka na sa seryoso at ang intensyon ay makasama ka habang buhay. Wow! Diba? Totoo lang tayo. Doon ka na sa taong worth it. And karamihan sa worth it ay ang kanila profesyon ay radio DJ. What?
Sariling buhat. Anyway, mahal, sana mapunta tayo sa tamang tao. At sana ako ay makauwi ng ligtas dahil pagod na ako. Huwag kayo mag-alala, mahal. Ako'y sisibad na pero susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocketera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, mahal. Ingat. Metro's #1 Love Radio. Basic!